Ang sabi ni Ibn Al-Qayyim, lahat ay nagsasabing mahal nila ang Allah, pati na ang mga Hudyo at mga Kristiyano. Ngunit hindi yan na importante. Ang importante ay gaano tayo kamahal ng Allah. Paano natin malalaman na mahal tayo ng Allah? Sinabi din ni Ibn Al-Qayyim, ang bukod tanging paraan para malaman kung gaano tayo kamahal ng Allah ay tignan natin kung paano tayo kinakasangkapan ng Allah para sa kanyang relihiyon. Tayo ba ay kinakasangkapan ng Allah para sa kanyang din? Tayo ba ay nasa dawa, jihad, nag-aaral o nagtuturo ng Islam? Tayo ba ay ginagamit ng Allah para tulungan ang mga ulila, ang mga kapatid natin naghihirap o naaapi? Ang kasaysayan ng Islam mula sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay puno ng mga salaysay ng mga Muslim na pinarangalan ng Allah na ang kanilang mga kakayanan ay naging kasangkapan sa pagtaguyod ng Islam. Kaya ating pansinin kung ano ba ang ating halaga sa Allah tayo ba'y ba isang Muslim na mayroong kinalalagyan sa pagtataguyod ng Islam? mahal na kapatid, ipagduan natin sa Allah ang karangalan na maging kasangkapan niya tayo sa pagtataguyod ng Islam. Napakaimportante ng duan na ito dahil hinihiling din natin sa Allah na tayo ay maging mahalaga sa Kanya. Kung hindi natin hihilingin ito, para na rin nating sinabi na wala tayong pakialam kung may halaga tayo sa Allah ang bawat isa sa atin ay biniyayaan ng Allah ng kakayanan na magagamit natin para sa pagtataguyod ng Islam. Kung ikaw ay mahusay magsulat, gamitin mo ito para sa Islam. Kung ikaw ay isang mananahi, gamitin mo ito sa paggawa ng mga hijab o abaya ng mga kapatid nating muslima. Kung ikaw ay may business, magbigay ka ng financial support sa mga nagdadawa. Kung ikaw ay isang may bahay at mayroong kang mga anak, Hikayatin mo ang iyong asawa na magpunta sa masjid o kaya ay suportahan mo siya sa kanyang ibada. Turuan mo ang iyong mga anak na mga pamamaraan ng isang muslim. Pag-aralan natin ang tamang pagdarasal at ituro natin iyon sa mga bagong muslim. Ang mga ito ay ilan lang mga halimbawa. Pagsikapin natin na maging aktibo sa ating masjid o mga Islamic center. Maglaan tayo kahit ilang oras sa isang linggo para suportahan ang mga Islamic activities sa ating lugar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.